Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Panong. Taong 1964, Albuera, Leyte. Itong mga panahong ito, may sakit si Panong. Marami na siyang pinagkonsultahang albularyo pero ni isa sa mga yun walang nakatulong. Sinubukan na din niya ang iilang mga mananambal na nakilala niya pero wala talaga. Pakiramdam niya, sa bawat pagpapakonsulta niya, mas lalo pang lumalala ang sakit niya. May mga sinubukan na din siyang gamot pero hindi rin ito nakakatulong. Dahil sa ganoon niyang kalagayan, kaya na may halos mabaliw na ang kanyang mga magulang kakahanap ng taong may alam sa kanyang sakit. Araw-araw ding nag-aalala ang mga ito sa kanya dahil sa impormasyong nasagap nito sa iilang albularyong napagtanungan nila. Ayon sa mga magulang noon ni Panong, 3 buwan na lamang ang ilalagay ng kanyang buhay sa mundo. Unti-unti na kasing sumusuko ang kanyang katawan dahil sa kawalan nito ng kakayahan para tumanggap ng sustansya mula sa pagkaing kinakain niya. Napansin din ng albularyo ang pagrupok ng kanyang mga buto na halos hindi nila maunawaan kung bakit yun nangyayari. Tuwing sumasapit din ang araw ng Huwebes at Biyernes, buong araw na tulog itong si Panong. Sa paggising niya, maya't maya ang pagwawala niya dahil sa sakit ng katawan niya. Wala naman noong nagagawa ang mga magulang niya kundi ang hayaan siya. Gawa ng pagod na rin ang mga itong tumingin sa kanya na nahihirapan. Isang araw, habang pinagsisilbihan si Panong ng kanyang mga kapatid, nasipat niyang dumating ang kanyang mga magulang na merong kasamang isang matanda. May dala-dala yung malaking bayong na parabang nanggaling pa yun sa malayo. Paglapit ng mga ito sa kanya, mahinahong nagwika naman ang ama niya ng, "Panong, ito nga pala si Manong Alejo. Albularyo siya galing Negros. Siya munang titingin sa'yo ng mga ilang araw bago siya bumalik sa kanilang lugar." Matapos naman yung marinig ng matanda, ngumiti lang naman yun sa kanya habang nananatiling tahimik. Pagsilay naman ni Panong na parang ordinaryong matanda lang ang taong yon, tanging pagbuntong hininga na lamang ang kanyang nagawa habang sumasagot sa ama nito ng, "Sumuko na tayo, Tay. Marami na tayong ginawa para maisalba ang buhay ko eh. Pero tadhana na mismong nagdidikta kung hanggang saan na lang ako. Tanggap ko naman ang kalagayan ko eh. Lalo na yung ilang buwang ilalagay ko rito." Nang marinig naman ng albularyo ang kanyang sinabi, agad naman yung lumapit sa kanya, tumitig sa kanyang mga mata habang sumasagot ng, "Huwag kang panghinaan. Nakikita mo ba ang ginagawa ng iyong mga magulang? Desidido silang maisalba ka. Paano ka gagaling kung ikaw mismo pinanghihinaan ka? Huwag ka munang tumalon sa konklusyon hanggat hindi mo pa nakikita ang resulta." Matapos naman yung marinig ni Panong, wala naman siyang nagawa kundi ang manahimik. Bagaman pinagmamasdan niya lamang noon ang pagmumukha ng matanda, hindi niya maipagkakaila ang pagnanais nitong mapagaling siya. Bago nito inumpisahan ng gamutan, inilahad nito sa kanila na kinakailangan nilang maghintay ng 3:00 ng hapon. Ayon sa matanda, na ang isang lehitimong albularyo hindi basta-bastang nanggagamot ng hindi naaayon sa panahon. Kapag nadapo ito sa isang lugar na bago sa kanyang presensya, kinakailangan nitong humingi ng gabay sa mga nilalang na nakapaligid sa kanya. Dagdag pa nito na sa unang araw niyang pagdating sa lugar nila, nakagawa na yon ng ritual ng kasunduan laban sa mga nilalang na hindi nakikita. Nang mailahad na nito ang mga bagay-bagay, minabuti nitong umikot ng 3 beses sa kanilang tahanan para magdasal. Si Panong noon, pinahiga din ng matanda sa sala habang nakadipa.
Bago siya nito tuluyang nilisan, nilagyan nito ng krus ang kanilang dila gamit ang isang langis na animoy pinaghalo-halong katas ng mga dahon. Panong, kapag uminit ang langis na nasa dila mo, sabihin mo kagad sa akin. Huwag kang magtago sapagkat isa yan sa mga magpapagaling sa'yo. Batid kong hindi lang barang ang nakatanim sa katawan mo, bagkus inaaswang ka pa. Pinaglalaroan ka din nila, kaya na may hindi ka namatay noong una kanilang biniktima. Seryosong wika ng albularyo sa kanya. Dagdag pa nito na kaya lang naman hindi nararamdaman ni Panong ang barangan sa katawan niya sa kadahilanang nakatanim yon sa kanyang sistema. Yung may gawa ng sakit, araw-araw bumubulong sa hangin para pahirapan siya. Yon ang rason kung bakit ginagawa yun ng mga nilalang na hindi niya alam. Subalit, kahit walang ideya ang albularyo sa kung ano ang pakay ng mga ito, iisa lang ang kanyang hangad at yon ay kitila ng buhay ang mga may sala. Naniniwala ang albularyo, mapanganib ang tanga na aral ng mga ito, lalo pat kaya nilang paglaruan ng isang ordinaryong tao sa abot ng kanilang nais. Lumipas ang kalahating oras. Walang ibang ginawa si Manong Alejo kundi ang magpahinga. Habang nakaupo siya katabi ng ama ni Panong, abalang-abala naman yun sa pag-aayos ng mga talandro. Gumawa rin yun ng pangontra para sa kanya nang sa gayoy kahit papaano pangilaga na siya ng mga aswang. Sa pagtungtong ng 3:00 ng hapon, doon na nga inumpisahan ni Manong Alejo ang unang hakbang ng kanyang panggagamot. Wala itong ibang ginawa kundi ang magtirik ng itim na kandila sa tabi ni Panong habang patuloy na nag-uusal. Muli din itong nilagyan ng langis ang kanyang dila upang mapanatili ang bisa nito sa kanyang sistema. Sa paglubog ng araw, mas lalo pang naging abala ang albularyo. Ang ginagawa nito sa kanya, halos hindi na niya maintindihan. Napakarami, yung tipong minuminuto hinihilot siya nito tapos inuusalan. Ang hindi pa doon malilimutan ni Panong ay ang pag-uusal ng matandang yon habang binubugahan siya nito ng langis sa pagmumuka na galing sa bibig ng matanda. Sa pagpatak ng 8:00 ng gabi, sinabihan na siya nitong matulog. Yung matanda agad namang umalis sa kanyang silid para magbantay sa labas ng bahay. Nang si Panong na lamang ang natira sa loob nun, agad din naman siyang nakatulog dahil sa unti-unti niyang pagramdam ng hindi malabanang antok. Yung kandilang itim na nasa tabi niya, nagpatuloy pa rin ng siga sa kabila ng napakalakas na hangin. Makalipas lamang ng ilang oras niyang pagpapahinga, bigla naman siya noong nagising. Pagsipat niya sa kandila, napansin niya yung wala ng siga. Hindi niya mawari pero pakiramdam niya wala na siyang antok sa katawan dahil sa kawalan ng apoy nito. Sinubukan niya ring matulog muli pero kung ano-ano ng mga pangitain ang kanyang nasisilayan. Sa tuwing ipipikit niya ang kanyang mga mata, nakakakita siya ng mga kakaibang imahe sa isipan niya. Imaheng kapag hindi siya mumulat, dadakpin nito ang kanyang kaluluwa at idadarag sa isang balon na halos hindi niya masilayan ang ilalim. Dahil sa ganoong pangyayari, pinilit ni Panong ang maupo. Pagbaba noon ng kanyang 2 paa sa sahig, bigla naman niyang naramdaman ang pag-init ng langis na naroon sa kanyang dila. Sa sobrang init nito, halos hindi niya maiwasang mapadura gawa ng pakiramdam niya masusunog ng tuluyan ang kabuuan ng dila niya. Makalipas lamang ang ilang minuto nang hindi na makayanan ni Panong ang kanyang nararamdaman, doon na siya sumigaw para humingi ng tulong. Pagkarinig ng kanyang ina sa sigaw niya, agad naman siya nitong nilapitan habang bakas sa pagmumukha nito ang labis na pag-aalala. Maya-maya pa, bigla naman silang natigilan nang makarinig sila ng kakaibang ingay sa labas ng kanilang tahanan. Yung ingay na yon,
Hindi lang bastang nagkataon. Alam ni Panong na mayroong mga nilalang ang gumagawa nito. Ramdam din nilang malapit lang yun sa bahay nila, kung kaya't sobrang pag-aalala ang nararamdaman nila. Pagrinig nila Panong sa ama niyang sumisigaw, doon na niya tuluyang napag-alaman na meron yung kinakalabang nilalang. Habang nasa labas kasi yun ng bahay nila, rinig na rinig nila ang pagsigaw nito kasama ang matandang albularyo. Bago pa man sumapit ang hating gabi, muling bumalik ang katahimikan sa paligid. Pagpasok ng dalawa, nasipat yun nila Panong na napakaraming galos sa katawan. Yung ama niya halos hindi na makatayo ng tuwid habang naghahabol ng hininga. Ang labis pa nila noong ikinaalarma ay ang malalalim na sugat ng kanilang padre de pamilya. Matapos ang pangyayaring yon, tulala namang nagpahinga ang ama niya. Maya't maya rin ang pagkukwento nito pero bigo silang maintindihan ng mga bagay na paulit-ulit nitong inilalahad. Ayon sa albularyo, ordinaryo lamang ang ganoong kaganapan, lalo pat unang beses na naranasan ng ama ni Panong ang ganoong pangyayari. Karamihan sa mga taong nakakasilay ng aswang ay dumaraan sa ganoong estado bago sila bumalik sa katinuan. Dagdag pa nito na ang nangyari noong gabi ay ang ikaunang hakbang bago niya tuluyang magamot ang binata. Sa pagsapit ng umaga, ganun pa rin ang nangyari. Hinilot-hilot siya ng albularyo sa likod bago pagpahingahin. Habang pinakikiramdaman ni Panong ang pagdampi ng palad nito sa kanyang katawan, nararamdaman niya ang paggaan ng kanyang sistema. Napakalamig din ng kamay ng matanda na siya namang nagbibigay ng kakaibang sensasyon sa katawan niya. Matapos yung gawin ng albularyo, inabisuhan siya nitong magpahinga ng buong hapon. Sinabihan din siya ng matandang mag-ipon ng lakas bilang paghahanda sa huling hakbang ng panggagamot nito sa kanya. Kinahapunan paggising ni Panong, tumambad ang matanda sa kanyang harapan na merong daladalang langis. Sa pagtitigan nilang dalawa, agad din naman yung nagwika sa kanya ng, "Iho, pakilabas ng dila mo." Matapos naman itong marinig ni Panong, dali-dali naman niyang sinunod ang matanda. Paglagay nito ng krus sa kanyang dila, agad din naman itong nilagyan ng siga ang itim na kandila. Nang may isa katuparan na ng matanda ang nais nito, inihipan siya nito ng dasal mula talampakan hanggang sa ulo na siya namang nagbigay sa kanya ng kakaibang pakiramdam. Hindi mawari noon ni Panong pero pakiramdam niya, kaya na niyang tumayo at tumakbo ng walang iniisip na kahit na ano. "Panong, subukan mo ngang lumakad at tumakbo. Huwag mo lang gaanong pagurin ang sarili mo sapagkat gagamitin mo ang hiram na lakas na yan mamaya." Wika ng albularyo matapos siya nitong ihipan ng dasal sa katawan. Nang marinig naman ni Panong ang sinabi nito, hindi na siya nagdalawang isip na tumakbo. Paglabas niya sa bahay nila, sobrang tuwa ang nararamdaman niya dahil pakiramdam niya tuluyan na siyang nakalaya mula sa taling pumupulupot sa kanyang katawan. Habang sinusulit ni Panong ang hiram na lakas ng matanda, panay naman ang pagsunod ng kanyang mga magulang habang bakas sa pagmumukha nito ang hindi maipintang tuwa. Sa paglubog ng araw, doon na nga sila umalis ng albularyo. Pinili nitong huwag ipaalam sa mga magulang niya kung saan sila tutungo upang hindi na yon kaanong mag-alala. Ayon kasi sa albularyo, na sa oras na mapag-alaman ng mga ito ang lugar na kanilang pupuntahan, maaari yung magpumilit na sumama na siya namang makakabulilyaso ng plano nila. Ayaw yung mangyari ng matanda, lalo pat ang tanging nais niya ay matapos na ang karamdamang iniinda ni Panong. Sa pagbagtas nila ng daan, panay naman ang kanilang pag-uusap. Inilahad ng albularyo sa kanya na ang pamamalagi nito sa kanilang lugar ay limitado lamang.
Kapag nabigo sila sa plano nilang yon, maaaring talikuran nito ang kanyang pagtulong sa pamilya ni Panong. Marami din kasing inaalala ang albularyo na mas higit na nangangailangan ng tulong sa kanya. Mas matimbang din ng di hamak ang mga taong kanyang pupuntahan, lalo pat hindi yun naiiba sa kanyang dugo at kalamnan. Bagaman masakit para kay Panong na malaman ang kanilang sitwasyon, wala siyang magagawa sapagkat hindi naman niya alam ang kabuuang istorya ng matanda. Lumipas ang ilang minuto, narating nila ang isang bahay na naroon sa sentro ng baryo. Napakatahimik na noon, gawa ng may kalaliman na ang gabi. Alam din nilang wala nang lumalabas sa baryo ng mga ganoong oras dahil sa takot ng mga ito na makakita ng aswang. Habang marahan silang naglalakad sa lugar, maya't maya naman ang pagrinig ni Panong ng mga alulong ng aso. Yung buwan noon napakaliwanag. Kung merong magpapakita sa kanila, madali niyang maaaninag. Habang lumalaganap ang katahimikan sa paligid, hindi naman niya maunawaan ang kanyang nararamdaman. Nais na sana niya noong tumakbo pero may kung anong bagay ang pumipigil sa kanya. Maya-maya pa, ayan na, lumalapit na ang kakaibang ingay sa kinaroroonan nila. May nasisipat na dinoong kakaibang nilalang na tumatakbo sa paligid itong si Panong, kung kaya't minabuti niyang lumapit sa matanda. Paghahawak niya sa damit nito, laking gulat na lamang niya nang biglang lumitaw ang dalawang tao sa harap nila. Isang matandang babae at lalaki ang kanyang nakita. Punit-punit ang damit at animoy ang mga balat nito, ibinabad ng matagal na panahon sa dagat. Napansin niya ring napakalaki ng tiyan ng lalaki at yung babae naman halos humpak ang tiyan. Animoy hindi pa yon kumakain ng ilang buwan. Sa pagsilay ng albularyo sa mga nilalang na yon, walang pagdadalawang isip naman itong binunot sa kanyang bulsa ang dalawang bato-omo at mabilisan itong ibinigay kay Panong. Sinigurado din ng matandang hindi yon aalis sa lugar na kinatatayuan nila, gawa ng doon niya ibinaon ang mga dala niyang pangontra. Makalipas lamang ang ilang minuto, purong paghalakhak lamang ang kanilang narinig mula sa matanda. Yung asawa nito, nanlilisik lang ang mga matang nakatitig sa kanila habang hindi gumagalaw. Nang mapagtanto ng albularyo na yun na nga ang mga nilalang na gumagambala kay Panong, agad naman niyang tinanong ang mga ito ng, "Ano ba ang kasalanan ng batang ito sa inyo? Bakit niyo siya pinaglalaruan? Naiinggit ba kayo sa kanya? May galit ba kayo sa pamilya niya?" Matapos nitong makapagsalita, agad naman yung nagsaboy ng asin sa lupa, pagpapakita ng katapangan sa harapan ng mga aswang. Bagaman malakas ang kutob ng albularyo ng mga gabunan ng mga ito, ni katiting na pagdadalawang isip na lumaban ay wala siyang nararamdaman. Sa isip-isip niya, yun lamang ang paraan para mapalaya si Panong, kaya naman kahit anong mangyari, kinakailangan niyang mapaslang ang mga ito. Naniniwala din kasi siya na kapag mapaslang niya ang kahit sino sa mag-asawang nagtataglay ng barangan, tuluyan ang makakawala mula sa panganib si Panong. Ayon sa albularyo na, ang barangan ay isang uri ng pambabarang kung saan ipinapadaan sa hangin ang sakit. Walang ibang kailangang tuparin kundi ang mga usal na kinakailangan para gumalaw ang barangan. Sinasabi ng karamihan sa mga albularyo na sa lahat ng uri ng mga pambabarang, yon ang pinaka-nakakatakot. Kapag ang isang barangan ay natipuhan ka, bubulong lamang yan ng usal sa hangin habang iniisip ang iyong muka. Matapos niya yung gawin, kusa ka nang magkakaroon ng sakit nang hindi mo nalalaman kung saan nagmumula. Dahil sa ipinakitang paghahamo ng albularyo sa dalawang mag-asawang aswang, kaya na may mas lalong lumakas ang pag-aangil ng mga ito. Nang maramdaman ng albularyo na susugod na ang dalawa, hindi na siya nag-alangan pang magbitaw ng mga buhay na kataga. 7 kataga lamang yon,
subalit nagbigay ito ng hindi maipaliwanag na pagpapahirap sa dalawang aswang. Halos pinipilit pa ng mga itong lumaban pero sa tuwing nilalakasan ng albularyo ang kanyang boses, bigla na lamang napapaluhod ang mga ito. Hindi naglaon, napilitan na ding sumuko ang mag-asawa dahil sa lakas ng usal ng matanda. Pag-utos nitong ipagpag ng mga ito ang kanilang katawan, dali-dali naman nila yung ginawa habang patuloy na nag-aangil. Nang mapagtanto ng albularyo na hindi na makakalaban ang dalawang gabunan, agad naman siyang lumapit sa mga ito habang maiging nagmamasid. Yung pagsipat ng albularyo noon sa dalawa, para niya na yung papatayin gamit lamang ang titig. Maya-maya pa, nang ilang dipa na lamang ang pagitan nila, doon na ito nagtanong kung ano ang nais nito kay Panong. Sa bawat pagtanggi ng matanda sa tanong ng albularyo, walang awa niya yung sinasaktan sa pamamagitan ng mga lihim na karunungan. Nang dumating sa puntong hindi na maatim ng albularyo ang pagmamatigas nito, doon na siya nagpasya na patayin sa harapan ng lalaki ang asawa nitong ipinako niya. Pagsilay niya doong nagmamakaawa pa yun sa kanyang harapan, walang pagdadalawang isip naman niyang inihipan ng usalang pagmumuka nito at kasabay nito ang paghila niya sa kaluluwa ng asawa ng lalaki. Matapos niya yung gawin, bigla namang humandusay ang katawan ng matandang babae na siya namang nagdulot ng hindi maipaliwanag na galit sa asawa nito. Lumipas pa ang ilang minuto, panay naman ang ginagawang pagpupumiglas ng nilalang pero hindi yun sapat para tumakas sa mga buhay na salita na tinatangan ng albularyo. Sa pagsilay nila Panong na medyo kumalma na ito, ipinakita ng albularyo dito ang kaluluwa ng asawa nito. Heto ang kaluluwa ng asawa mo. Kapag tinanggal mo ang barangan sa katawan ng batang ito, hindi ko siya paparusahan. Papatawirin ko siya sa kabilang buhay kung saan hindi siya makakain ng balbal. Huwag mo nang paikutin ang ulo ko. Naamoy ko sa katawan mo ang bahid ng aral ng mambabarang. Wika ng albularyo. Dagdag pa nito na kung magagawang makaligtas ng kanilang bangkay sa mga balbal, maituturing niyang nanalo ang mga nilalang. Pero kapag nakain yun sa lugar na kung saan niya yun inilibing, malas na lang nila. Naniniwala kasi ang albularyo na kapag ang isang bangkay ng mga nilalang ay nasa panig ng kaliwa, ay kinain ng mga balbal habang buhay nang magpapagala-gala ang kanilang mga kaluluwa. Hindi maglalaon, yon ang magiging sanhi ng paglaho ng kanilang pag-iral sa mundo. Isa itong uri ng parusa kung saan mararamdaman ng gumagalang kaluluwa ang kawalan ng pag-asa sa lugar na hindi niya mawari kung saan. Magpakailanman din siyang mananatili roon, nakakulong sa kanyang espiritual na anyo. Matapos naman itong marinig ng matandang lalaki, ngumisilang naman ito sa kadahilanang ang alam niya sa kanyang sarili na ang kanyang kamatayan ang magliligtas sa buhay ni Panong. Bago pa man yung tuluyang makapagsalita, pinaslang na yon ng albularyo. Dinukot nito ang kaluluwa nito sa katawan ng matanda at walang pag-aalangan yung pinunit gamit lamang ang 5 buhay na kataga. Matapos yung gawin ng albularyo, agad naman yung naghukay ng libingan ng mga ito. Sinigurado niyang hindi yun mangangamoy nang sa gayoy hindi ito matuklasan ng mga kababaryo ni Panong. Magmula nun, unti-unti nang naramdaman ni Panong ang pagbalik ng kanyang lakas. Lumipas lang noon ang mga araw, umalis na din ang albularyo. Isang gabi lang ang makalipas ng pag-alis nito, sumambulat sa kanila ang balita ukol sa natagpuan ng kanilang mga kababaryo na 2 hukay na bigla na lamang lumitaw sa kasagsagan ng bukang liwayway. Nagkibit balikat naman si Panong sa pangyayaring yon, lalo pat alam niya kung para saan ang 2 hukay na yon. Magpahanggang sa ngayon, kahit may asawa at mga apo na itong si Panong, patuloy pa ring sariwa sa kanyang memorya ang tungkol sa isang matanda na tumulong sa kanyang paggaling gamit lamang ang proseso ng pagguhit ng
krus na langis sa dila. Okay, napakaangas naman itong manggagamot na to, tapos galing pang Negros. Parang meron ako namimiss, si Ate Rose, no? Di ba? Alam naman natin na si Ate Rose sobrang tinding manggagamot nun. Sayang lang kasi wala na tayong kwento tungkol sa kanya eh. Masasabi ko lang dito, napakaswerte ni Panong kasi nakatagpo siya ng isang napakahusay na manggagamot o albularyo. Kasi kung iba-iba yan, malamang talagang bibitawan na siya eh. Isipin nyo, rumurupok na yung buto, hindi na makatayo, malamang sa malamang patay na to. Ang hindi ko lang talaga maintindihan dito sa mga aswang na to, bakit nantitrip talaga sila, no? Yung meron silang taong gustong pahirapan, ano ba yun? Kapag may ganun ba, nadaragdagan ba yung lakas nila? May sense, di ba? Kasi nga, ang gawa ng demonyo, kapag nakakagawa ka ng masama sa kapwa mo, mas lalo silang lumalakas sa loob ng sistema mo. Siguro, yun yung dahilan ng mga aswang kung bakit, yun nga, tulad nito sa sitwasyon ni Panong, pinapahirapan siya tapos hindi siya pinapatay. Inuunti-unti lang siya. Siguro kinukuhanan talaga ng lakas to ng mga aswang kaya ganun. Ang mali lang nitong mga aswang, nakatagpo sila ng napakagaling na antingero kaya yun, kinarma sila. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.